Brother, take this one. This for you, ha? One of you, ha? Thank you. Okay? Ayan guys, so binigyan natin sila ng pagkain po. Ayan. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ayan, nababalik na naman tayo. This is Curb Bisaya Vlogs. Ayan mga kabisdak. So, ngayon mga kabisdak, nandito po tayo sa labas kasi ay bibili tayo ng pagkain. Pagkain namin yung kasama ko. Pero kasi mayroong mga ang trabaho nila ay yun yung nag-aano ng mga basura. So, ang national po nila ay Bangladesh. Ayan, kung makikita mo yung ano, nasa nandoon yung sabay basurahan na dalawang lalaki. So yan po yung bibigyan natin ng pagkain. Ayan yung papunta dito para naman po ay makatulong tayo. Itong video na to ay guys ay hindi naman sa tawag nito, nagpapasikat. Ang sa akin lang naman kasi na gusto ako makatulong ayun sa kay kuya. Ayan, may share natin yung blessings. Ayan, kahit papaano sa ganitong paraan po ay may share natin. So ngayon nandito tayo sa Matam, at tinatawag na Matam to. Ito yung kumbaga parang restaurant. Ayan. So bibili tayo ng makain, tapos ibigay natin doon kay kuya. Ayan. So antayin nyo yung kasi ginawa pa ngayon. So pagkatapos nito ibigay natin doon sa dalawang Bangladesh. Ayan. So ayan po. Brother, separate ha? Ayan, oh. So ito po yun, kahit ganito lang guys, ito. Bigay natin to para po ay makatulong tayo. Ayan po. So ayan, under video, yes. So thank you. I'll give you already, no? Tumagi. 1 kg finish. Yeah. 100 sir. Finish? 1 KD? 1 kg 100 rupees. 1 KD 100 grams? So your shop? Shop? Your... I will back ha? Okay, no problem. No problem. Okay. So nakulangan pa ako ng pera guys. So I will come back brother ha sa cents, okay? So kasi hindi ko na-expect. Thank you so much ha. Ayan, so guys, ito na po yun. Nakabili na tayo ng pagkain. So yung isa nito guys, isang plastic po ay para po to sa dalawang ano doon, yung mga Bangladesh. Yung ito po, ang trabaho po kasi nila guys, sila po ay namumulot dito. Sila po yung tagalinis ng basura dito sa, so siyempre mababa lang ang sahod nila. So at hindi kaya sa ano nila guys, so tulungan natin kahit sa ganitong paraan po ay makabigay tayo, ma-share blessings po natin sila, mabigyan ng brother, take this one. This for you ha, both of you ha. Okay, and guys, so binigyan natin sila ng pagkain po. Ayan. Okay brother, so ayan, nakatulong tayo kahit sa ganang paraan lang guys, makatulong tayo sa kanila. Ayan. So dito na lang po ako. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin channel, pakisubscribe po guys. So, pakilike, pakishare. Bye bye.